po, good afternoon po sa inyong lahat. Luzon, Visayas ng Mindanao. Kahit sa mampanig ng mundo, mga OFW dyan, mga nasa abroad, magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa Manila Yachts Club. Ayan po. Update po tayo ngayon dito. Ayan. Medyo high tide po ngayon. Ayan. Ayan yung mga bata, oh. Naliligo po sila ngayon. Dati kapag low tide, walang ano dito, hanggang doon, walang tubig doon hanggang sa bato-bato. Ngayon ay meron na kasi high tide nga po. Ayan, marami na pong naligo po dito. Ayan po. Yung Dolomite po hanggang ngayon po ay sarado pa rin. Ayan. Ayan po. Sobrang init po ng araw ngayon, pero mas maganda dahil kalmado po ang dagat ngayon. Kita nyo, walang kabaso-basura, napakalinis. Ayan. Kasi wala nga naman pong bagyo o ulan po dito sa Maynila. Ayan, kahit walang mga basura, hindi marumi, malinis. Pero pag may dumating pong bagyo at may mga habagat, dito po talagang bagsakan ng ano. Para normal na po itong pagkaroon ng basura kapag may bagyo po dito. Lalo na pag may habagat po, talagang daksa ang mga basura po dito. Ayan. Ayan po. Ayan po, lalo pong tumataas po ngayon ng kaso ng COVID. Kaya doble ingat lang po tayo. Ang dami na sila tumahan. Pero mga mild lang po yun, yung mga may vaccine. Mga mild lang naman po, mga asymptomatic, sa bahay lang. Mga lagnat, sipon, ubo. Ayan. Kaya may baong kakagad ng paracetamol para sa mga lagnat, sipon, ubo. Kaya nga nagkakaubusan po sa mga Mercury. Halos sa drive-thru po hanggang sa dulo ng mga sa kalsada na at mga pila po ng mga sasakyan. Kaya konting ingat lang po dahil mahirap. Lalo na pag wala tayong vaccination. Tak po, malaking pera pong magagastos. Ayan. Kaya kailangan magpabakuna na. Kasi hindi ka po pwede makapasok sa mga establishmento mga SM, City Hall, mga opisina. Hinahanapan po nila ng vaccination. Kaya kailangan meron ka. At kung wala ka, wala na. Sa bahay ka na lang. Ayan po. Ayan, oh. Ay, mga bata, namimingwit. Ayan. Kalmado Ano kayo, mamingwit? Saan? Ayan. Mamingwit sila. Ayan, pwede na sila lumusong dyan kasi mababaw lang naman Mababaw lang naman yan. Ayan, oh. Pero kung hindi high tide, tuyong-tuyo yan dagat yan hanggang doon sa batuhan. Sarap niya magtampisaw. Ang dami nila nahuling isda rito. At sakat yung umaga po dito, mga alas 6. Yan, may mga titindang mga isda. Yan, dito po yan, sa may kanto dito. Titinda sila. Yan. Yan, titinda sila ng mga isda dyan. Sila mga alas 6 umaga. Ayan. Yan, nag-uumpisa na po silang mamingwit po rin ang isda po dito. Mag-fishing. Ayan, oh. Ayan, sa mga batuhan. Bababaw lang naman yun Dito po, tingnan po natin ang lagay ng trapiko. Ayan. Sa ngayon po ay maganda ang daloy ng trapiko. Kasi konting sasakyan lang naman kasi yung mga lumalabas ngayon dahil natatakot.
Karamihan ay nasa bahay na. Karamihan ay work from home. Ayan. Ito po. Ayan, kalmadong kalmado. Talagang walang walang ka-traffic. Ayan po. Walang ka-traffic. Kabilaan po yan. Napakaluwag po. Kahit sa umaga, hapon, maluwag. Yan o. Dito naman tayo. Tahimik po ngayon dito. Magmula nung nagsarado po yung yung Dolomite Beach sa may phase 1, ay tumahimik po itong lugar na to. Ayan. Then tumataas po ang kaso eh. Kahapon nadagdagan lang ng 300, bali 37,000 plus ang tinamaan. Ayan. Kahit marami pa rin, kaya doble ingat po. Dahil hindi pa nga nawawala yung Omicron, may kasunod na naman pong dalawa sa France at sa iba pang bansa. Nako, wala na talaga katigil-tigil to. Tapos pag vaccine hanggang 5 doses po, hanggang 5. Tapos ang booster, 3 or 4 booster, wala na, turok na yung katawan natin. Kaya ako hanggang second dose lang ako sa isang booster. Ayan. Ayan po. Ayan o, napakaganda ng Ross Boulevard po o. Ayan. Maluwag na maluwag. Kaya napakainit po ng panahon ngayon. Ayan o. Init. Sobrang init po ngayon dito. Lalo na siguro pagdating na summer. Saan kayo nakuha? Saan kayo nakuha niyan? Inaakit nyo lang, no? Okay. Ayan. Inaakit lang yung yung iba man dito po natutulog. Ayan po. Ayan. Mga wala nang matulugan, yung mga dito natutulog lang sa Ross Boulevard. Ayan po. Ayan, no? Napakalinis niyan, oh. Dito tayo sa may Quirino, maya konti po pupunta po tayo, malapit po tayo dito sa sa Manila Zoo. Titingnan po natin kung bukas. Dito po tayo, Quirino Avenue po to eh. Ito naman to Ross Boulevard. Yung ibang parte na Ross Boulevard sarado yata, nagawa yung kalye. Mga kaibigan, huwag niyong pong kakalimutan na yung YouTube channel ko, Romy Pogi TV. At kung bago-bago lang po kayo sa channel ko, pakisubscribe lang po at notification bell, ska all po, at mag-comment din po kayo para updated po kayo sa mga nangyayari po rito sa Manila at kahit sa mampanig po ng Pilipinas. Okay po, hanggang dito na lang at magandang hapon po sa inyong lahat.